Good evening, guys. Hi, I'm Mr. Orange. Dito naman ako para magkwento sa inyo tungkol sa natutunan ko. Ang sarap pa na mabuhay na marami nagmamahal sa'yo. Lalo na kung kayo ay nagkakaintindihan na nagkakaunawaan. Minsan, pag ang organisasyon natin ay napapasukan ng mga politiko, yun pa, nakakasira sa buhay natin. Pero hindi nyo ba nakikita noong unang panahon na tayo nagsasama-sama? Puros pagmamahal, pag-uunawa, pagmamalasakit. Hindi natin pinag-iisipan na masama ang ating kapatid. Sana naman ay balang araw ay magkaayos-ayos na tayo, sapagkat hindi maganda para sa isang samahan ang nag-aaway. Sana matuto tayo mag-unawaan para lahat tayo ay magkaroon ng kapayapaan sa puso. Ano masasabi mo, Angry Bird? Oo, tama, Orange. Mas maganda na tayo nag-uunawaan, nag-iintindihan, nagmamahalan, nagtutulungan. Katulad ng natutunan mo doon sa isang organisasyon na sinalihan mo, yung brotherly love, pagserbisyo sa kapwa, at katotohanan. At hindi natin dapat apihin ang ating kapatid. Kung may pagkakamali man ang ating kapatid, ay dapat ito ay ating kausapin at hindi dapat pinag-iinitan, lalo na kung nasa tama naman ang ating kapatid at may rason, ay sana naman ay unawain natin siya. Sana ay may natutunan tayo sa munting aral na ito ng pagmamahal ng bilang isang kapatid, kaibigang matino, kaibigang matalik, pagmamahal sa taong bayan, at ang katotohanan. Mga kapatid, mahal na mahal namin kayo ni Orange. Tama ba yan, Mr. Orange? Anong masasabi mo, Mr. Orange? Ang masasabi ko lang ay sana lahat tayo happy. Sana wala nang magulo sa mundo. Maraming salamat sa inyong oras at sa mga naitulong sa amin. Malaking tulong ito para sa taong bayan pag tayo ay nagkapati-pati. Maraming salamat. Bye-bye!